Presyo naman po ng mga pangunahing bilihin sa lalawigan ng Pangasinan na nanatiling matatag ngayong Enero. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nananatiling matatag at walang naitalang paggalaw sa presyo ng mga pangunahing bilihin at prime commodities sa Pangasinan noong buwan ng Enero ayon sa Department of Trade and Industry, Dagupan. Sa panayam ng IFM Dagupan, sinabi ng DTI na bukod sa sapat ang supply ng mga bilihin sa pamilihan, nananatili rin ang presyo nito kumpara noong December 2025. Sa aming huling pag-iikot, monitoring, walang pagbabago, ang supply natin ay sapat at wala pong ikakabahala ang ating mga consumer. Ayon pa sa ahensya, wala umanong dapat ikabahala ang mga consumer batay sa pinakahuling price monitoring na isinagawa ng DTI sa lalawigan. Ibinigay na dahilan ng patuloy na pakikipagtulungan ng mga manufacturers na hindi nagpatupad ng dagdag presyo sa kanilang mga produkto. Kaugnay nito, sinabi rin ng DTI na nananatili pa rin sa itinalagang SRP sa basic necessities at prime commodities na ipinatupad noong February 2025. Anila, patunay ito ng pagsunod ng mga business owners at manufacturers sa itinakdang SRPs ng ahensya. Kami po ay nagpapasalamat sa mga manufacturer natin na po sila po ay hindi po nagtaas ng presyo ng ating mga pangunahing bilihin. Kasama mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.